Magandang hapon guys. Palit kami ng exhaust muffler ngayon. I-check namin yung isang muffler kung ano yung tunog nito. Dito sa yamaha R3. Guys, watch out guys. Guys, medyo tagal na to, 2018 model to, pero fresh pa to, mababa pa yung audio nito. Ayan guys, tanggal na namin guys. So check muna guys. Channel. Okay. Sakit ko niyo mo. Logo body.